Gumawa ako ng daing. Binilad ko dun sa sa araw dun sa taas, sa rooftop. Punta natin. Lagay na natin dito. Sobrang init. Yun siya. Ito siya. Lagay na natin dito. Sama natin yung bawang. Grabe, ang init. Pangit kasi pag nasobrahan masyado sa bilad, titigas siya. Mas maganda na to na medyo malambot siya. Yan. Psst. Grabe ang init. Ito. Nakuha ko na yung dinaing ko. Check nga ulit natin. Ayan siya. Malambot pa. Sakto na to para sa akin kasi ayoko na masyadong matigas na daing. Tapos tabi na muna natin siya.